Sarap. Welcome back mga ka-studio to another video. Today's episode po, nandito tayo sa Makati, Manila dahil titikman natin ang Walastik Paris ni Kabayan. Trending po sila ngayon mga studio sa social media po, sa FB at saka sa YouTube. Kaya hindi ko pa lalampasin to dahil dinadayo talaga ng tao. Titikman ko to sa Manila tour nito. Tara, let's go! Paris na wala. Ito po yung tumbong. Kanin, no? Tol, papalagay. Ano na yan, Bob? Ano na yan, Bob? Sibog dong. Ako. Okay. Puno kayo. Parang Ayos na, no? Yun, no? Yun. okay, number 1. Sunod na yun, santok na ko na yan. Tapo. Ayos o. Number 1. Ito yung isaw mata. Ayun. S5 Kabayan. Sobrang lupit mo sa camera, te. Parang dating artista na magpapares na ngayon. Ano na ito extra? Ba't nga umiyak-iyak pa para maganda yung pagkakaano na lupa? Bakal naman. Malito talaga to. Boss. Masusundan talaga ano. Yung ano, extra pinala Kabayan ha. Number 5. Nati lang. Number 9. Ito yung ano, puso. Puso Kabayan. Tapos tabak. 1 kilo Kabayan. 1 kilo. Tabak. Wala nga magtatangka ron. Baka maawa pa yung wala. Hindi ka palitan pa ng bakit. Grabe, ang daming taong kumakain po. Shout out din boss. Salamat sa suporta. Parang isa. Dalawa pa. Ano nga ba to? Yan po yung ano, tumbong isaw. Tumbong utak. Sarap. Isaw. Utak. Isaw. Yung utak po, nakasama. Nandiyan na po. Gusto ko lang 1,000 baht. Pwede Kabayan. Gusto. Tulalo utak po. Danger, problema di kabot. Number 26 po tayo mga studio. Salamat po sa. Punta kayo dun sa ano, sa Malate. Ah. Sarap.
Kunin mo yung soft drinks, lagay mo lang. Hingi ka soft drinks. Apat yun eh. Yan ba yung mata at utak, boss? Opo. Bakit? Mata yan, boss? Opo. Sa ba yung susilid? Gusto ko. Bila. Saka utak. Taba, sir, no? So, palagyan, taba po. Marami, sir? 1 kilo? Oo. Dalawa pwede. Kasi may mahabag ka na. Salamat po. So ayan mga studio, nakapag-order na po tayo. So hindi natin patatagalin to. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessing, sa guidance, and protection. Amen. Tara po, kain po tayo. Tikman na natin tong walastik Paris ni Kabayan. Yan, sabaw muna mga studio. Sobrang creamy ng sabaw na para siyang gatas yung lasa ma. Wow. Tapos medyo malapot-lapot. Yung sabaw walang ulam na po. Lagay natin dito mang. Yan. Maris natin sa kanilang fried rice. Oops. Kahit sabaw lang orderin mo saka fried rice. Mabusog ka na, ang sarap na po. Yan, tikman natin. Itong utak tayo mo? Yan. Yung utak di ba? Wow. Ang sarap ng utak ah. Yan, mayroong taba. Mata sa taba ng baka. Yan po natin ang chili garlic sauce. Yan. Mga ito siya? Maanghang yan kasi may sili eh. Yan po. Tapos, lagyan po natin ng onion. Spring, ano yan? Greens. Tapos, tuyo, konti lang. Saka, suka. Yan. Mix po natin. Wow. Yan yung gusto ko mo. Grabe, ang anghang yan. Namumula na sa anghang. Wow. Kain po. Ang sarap po. Nagmi-mix na yung ano pang anghang at saka kuan. Oo. Mas lalong sumarap. Yung walastik Paris po, grabe, ang daming taong kumakain dito. So meaning, masarap talaga dito. Ruby na lang masarap kasi daming numadayo na tao eh. Kahit hindi pa nagbubukas, ang taas na ng pila. Ang haba na ng pila ba. Grabe, nag-aantay talaga no. Yan, merong utak na merong kuano. Yan. Pati speaker? All in. Overload. Dito naman tayo mga studio sa Bulalo at saka yung tumbong. Yan po, merong taba na merong tumbong.
Panalo dito sa Walastik Paris mga studio. Mapapakanin ka talaga dito. Masarap din kasi yung fried rice nila. Maraming salamat po sa lahat ng sumuporta po sa aming YouTube channel at saka Facebook page. Kita-kita po tayo sa sunod na food adventure. Bye-bye! Bye-bye!